Ana minudo nga pinayungan, kaupay daw hini ay ahay hinipagkitan. Naimugsula inihan pakuran dito halawaan, agitaw ukudan pakuranan kwarta ngagin sabrag ni congressman. Hala na itsahi pangang pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggala. Kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang paumuran ay pagdalang kay papayungan. Na itsahi pangang pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggala. Kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang paumuran ay pagdalang kay papayungan. Permiha nga sunod-sunura, kay bangin mahulo si kapitan ug himayura. Pangayilay tira pagsayaw ug pamustura ay ahay, kay pasiganahan pahira hitira pagala. Hala na itsahi pangan pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggala. Kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang paumuran ay pagdalang kay papayungan. Ana minudo nga pinayungan, kaupay daw hini ay ahay hinipagkitan. Naimugsula inihan pakuran dito halawaan, agitaw ukudan pakuranan kwarta ngagin sabrag ni congressman. Hala na itsahi pangang pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggala. Kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang paumuran ay pagdalang kay papayungan. Na itsahi pangang pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggala. Kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang paumuran ay pagdalang kay papayungan. Permiha nga sunod-sunura, kay bangin mahulo si kapitan ug himayura. Pangayilay tira pagsayaw ug pamustura ay ahay, kay pasiganahan pahira hitira pagala. Hala na itsahi pangan pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggala. Kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang paumuran ay pagdalang kay papayungan.